billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang siyang tunay at tanging nag-iisang Diyos, at naway ang pagpapala ay mapasamahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayong araw tayo po ay tatalakay ng isang napapanahong usapin na kung saan may kinalaman sa ating pananampalataya, sa ating akida. At naglagay po tayo ng mga talakayin sa araw na ito, at ang ating tatalakayin ay patungkol sa hatol sa pagdiriwang ng Maulidun Nabi. Ganun din, ating bibigyan diin yung mga pinagbabatayan nitong mga kapatid nating Muslim na ito na nagdiriwang ng ganitong klaseng pagdiriwang. At alhamdulillah, ngayong araw ay nabigyan tayo ng pagkakataon, kasama natin si Sheikh Abu Hanin Nasruddin Abdullah, na siyang resource person natin at kabilang siya sa mga nakagraduate sa Al-Ma'arif Education sa Baguio, at ganun din siya po ay nakapagtapos ng Sharia sa Qasim University at ngayon po ay kumukuha ng masteral degree. So Sheikh, bilang pauna, ano po ba ang hatol ng Islam sa pagdiriwang ng Maulidun Nabi? Mashallah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bago natin bigyan ng paglilinaw at kasagutan ang hinggil sa usapin na ito, pauna ko muna ang sinabi na Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Sa araw na ito, aking ginawang ganap ang inyong relihiyong Islam, at ginawa kong lubos ang aking pagpapala sa inyo, at ikinalugod ko sa inyo ang relihiyong Islam bilang inyong relihiyon. Sinabi din ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang aya, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu." Anumang ipinarating ng sugo ay panghawakan nyo, at anumang kanyang ipinagbawal ay inyong iwasan. Sinabi din ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa ilang hadith, "Taraktu fikum shay'ain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa sunnati." Siniwang ko sa inyo, sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ang dalawang bagay na kung inyong panghawakan, hindi kayo maliligaw pagkaraan ko. Kitab Allah wa sunnati, ang Quran at ang aking sunnah. Sinabi din niya, "Wa alaykum bisunnati wa sunnatil khulafar rashidin al-mahdiyyin." Panghawakan niyo ang aking sunnah at sunnah ng mga khulafar rashidin, na sila ang mga sahaba, mga kasamahan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kabilang din na nagbigay sa atin ng babala ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, na kanyang sinabi, "Iyyakum wa muhdathatil umur." Iwasan nyo ang lahat ng mga pagbabago sa katuruan, pagbabago sa relihiyong Islam. Dahil tunay na lahat ng pagbabago ito ay bid'ah. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala. At lahat ng bid'ah ito ay kaligawan. So itong hadith na ito binanggit natin ay tumutukoy sa pagbabawal ng bid'ah, mga gawaing pagsamba na idinagdag o ibinago sa katuruan ng Allah at kanyang sugo sallallahu alaihi wasallam. Sinabi din ng mga sahaba, magbigay tayo ng mga halimbawa sa mga sahaba, na sinabi ni Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kalugdan na wasya ni Allah, "Ittabi'u wa la tabtadi'u fa kullu bid'atin dalalah." Ano ibig sabihin nito? Kayo ay sumunod sa sunnah ng inyong propeta at iwasan ang paggawa ng bid'ah, sapagkat ang inyong relihiyon ay kumpleto na at ganap sa lahat ng aspeto nito. Fa kullu bid'atin dalalah. Anong sinunod niya? Lahat ng bid'ah ito ay kaligawan. Sinabi din Imam Malik, na ikalawang imam, kinikilalang ikalawang imam ng ating ng madhab, sinabi ni Imam Malik, kaawaan nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kanyang sinabi, "Lan yasluh akhiru hadhil umma illa bima saluha bihi awwaluha." Hindi magiging matuwid at matagumpay ang huling henerasyon ng umma na ito hanggang sa hindi nila panghawakan kung ano yung pinanghawakan, o hanggang sa hindi nila sundin ang pamamaraan na pinanghawakan ng mga nauna sa kanila mula sa salafus salih, na ang tinutukoy nandito ang mga sahaba, mga tabi'in at tabi'in. Dito sa ating mga nabanggit, mga kapatid, dito sa mula sa mga dalil sa Quran at mga hadith at kasabihan ng mga sahaba at mga imam ng ating mga scholar, at napakarami pa bukod pa sa ating mga nabanggit, nagpapahiwatig ito at tumutukoy na ano pa mang gawaing pagsamba na ginagawa ng isang alipin o isang Muslim, kapag ito ay hindi tumugma, sumang-ayon sa katuruan ng Islam mula sa Quran, at umalinsunod o hindi tumugma
sa sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ito ay hindi katanggap-tanggap at maituturing na bid'ah na ibinago o kaya idinagdag sa katuruan ng Islam na walang batayan mula sa mga batayan na pinagbabatayan ng ating relihiyong Islam. Dahil mayroong pamantayan, Ustad Isa, binanggit ng ating mga scholar na sinabi nila, al-ibadatu tawqifiyah. Ano ibig sabihin nito? Hindi maaaring gumawa ang isang alipin ng alinmang pagsamba maliban na lamang na ito ay umalinsunod sa sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, pamamaraan o kaya yung paraan o kaya katuruan na itinuro, ipinangaral, ipinakilala, ipinahayag ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kasi alam natin na ang gawaing pagsamba hindi magiging katanggap-tanggap kapag hanggang sa hindi napaloob dito ang dalawang kondisyon. Alam natin to, ang ikhlas at saka mutaba'ah, sincerity at saka yung alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Gagawin natin to alang-alang kay Allah. At pangalawa ay maging ito ay umalinsunod sa sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At itong dalawang ito hindi pwedeng magkahiwalay. Kahit pa ang isang alipin, isang Muslim gumagawa ng pagsamba na ang hangarin niya ay mabuti. Ngunit itong gawain na ito ay taliwas o salungat sa sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Huwag niyang akalain na ito ay minamahal o katanggap-tanggap sa katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala, dahil subhanallah, mas hindi ito tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ano sinabi ni Allah? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dhunubakum. Ano sabi niya? O Muhammad, ipagbatid mo, ipagbadya mo na kung tunay nilang minamahal ang Allah subhanahu wa ta'ala, sundin nila ang iyong mga sunna, ang iyong katuruan. So ang pagmamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala ay sa pagsunod sa ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So itong mga nabanggit natin, batay sa ating mga nabanggit na mga dalil mula sa Quran at Sunnah at kasabihan ng mga sahaba at ng kasabihan din ng ating mga eskola katulad ni Imam Malik rahimahullah at iba pa, no, napagtanto ng ating mga eskola katulad ng mga eskolar ng Lujna Daima, mga mufti sa pangunguna ng mufti ni Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh at iba pang mga membro ng Lujna Daima na ito katulad ni Sheikh Salih Fawzan, mga kilalang mufti, kilalang mga scholar to, Sheikh Salih Luhidan, at yung mga nauna pang scholar before sila katulad ni Sheikh bin Baz, Sheikh Albani, Sheikh Uthaymin, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, at yung mga nauna Sheikh bin Taymiyyah, Sheikh Ibn al-Qayyim, Sheikh bin Kathir, na pagtanto nila at nagbigay sila ng fatwa na itong gawain na ito, pagdiriwang sa kaarawan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ito ay gawaing bid'ah. Gawaing bid'ah o kaya ibinago na hindi kabilang sa katuruan ng Islam. At itong gawain na ito ay sabihin na ito ay gawain na haram at hindi maaari sa isang Muslim na kanyang ipinagdiriwang ang kaarawan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam dahil sa mga kadahilanan na kanilang binanggit. Unang dahilan, Ustad Isa, sabi nila, inna hadha al-fi'l lam yaf'alhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam wala amara bihi wala hatha alayhi. Itong pagdiriwang o kaya itong gawain na ito, pagdiriwang sa kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ay hindi ito ginawa ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Mismo siya hindi niya ginawa, hindi niya ipinagdiwang, ni hindi niya ipinag-utos, ni hindi niya hinimok ang umma hinggil sa gawain na ito. Nasa loob ng 23 taon ng pagiging propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ni isang beses hindi niya ginawa at hindi niya pinag-utos at hindi niya hinimok, na kung saan wala nang kabutihan na wala nang mabuti maliban na lamang na pinarating sa ating na mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, at wala nang kasamaan maliban na lamang na pinagbawalan tayo dito o binigyan tayo ng babala ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng ilang hadith na naisalaysay na sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam o kaya sabi ng mga sahaba, ma min khairin illa dalla alay wa ma min sharrin illa hadara min. Wala nang kabutihan o mabuti maliban na lamang na ipinangaral sa atin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at pinagutusan tayo dito, at wala nang kasamaan maliban na lamang na binigyan tayo ng babala at pinagbawalan tayo dito ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Yan ang unang dahilan. Pangalawang dahilan kung bakit itong gawain na ito ay isang bid'ah at haram, sabi nila, itong gawain na ito ay hindi ginawa ng mga sahaba, mga tabi'in at saka mga tabi-tabi'in, na ito yung henerasyon na pinuri ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam.
doon sa kanyang sinabi na khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ang pinakamainam na henerasyon ang henerasyon ko na napapaloob dito ang mga sahaba at henerasyon ng mga tabi'in yung susunod sa kanila at yung henerasyon ng mga tabi-tabi'in na yung tatlong henerasyon, tatlong century na pinuri ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Yung mga sahaba, mga scholar dito, kabilang dito ang 4 na imam. Si Imam Abu Hanifa, si Imam Malik, si Imam Shafi'i, at si Imam Ahmad ibn Hanbal, at iba pang mga scholar, mga kilalang scholar, ay walang nabanggit na kanilang ipinagdiwang. At sa kanilang mga aklat, walang nabanggit na kanilang ipinag-utos o hinimok, okay, binanggit lamang na ang pagdiriwang ng kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay mga gantimpala. May mga gantimpala. So nagpapatunay lamang na itong gawain na ito ay hindi kabilang sa katuruan ng ating relihiyong Islam. Yan ang ikalawang dahilan. Ikatlong dahilan na binanggit ng ating mga scholar, kaya ito'y naging haram, sabi nila, napapaloob sa pagdiriwang ng kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ang ilang gawain shirk. Ito daw ay dhari'a ila shirk, nagiging dahilan upang humantong sa pagtatambal na katulad ng ginagawa o pinaniniwalaan ng iba na kapag sila'y nagdiriwang, kanilang pinaniniwalaan ng mga gulat o sufiya. Yung mga naligaw na mga sufiya, gulat, nagmalabis sila sa pagkaligaw, kanilang pinaniniwalaan na kapag sila'y nagdiriwang dumarating ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito'y mga khurafats, mga shirk na walang patunay. At itong gawain din na ay napapaloob dito ang gulo, al-manhiyu anhu, na ipinagbawal. Ano ibig sabihin ng gulo? Yung pagmamalabis o paglabag sa hangganan na kinalalagyan ng tao. Na ito ipinagbawal ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Maging siya, ipinagbawal niya sa kanyang mga sahaba, sa atin, sa kanyang umma na magmalabis tayo sa kinalalagyan niya, sa hangganan na ibinigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga sinabi niya doon sa isang hadith, iyakum wal gulo. Layuan nyo. Iwasan nyo ang gulo, yung pagmamalabis. Dahil fa innama ahlaka man kana qablakum al-gulo. Dahil katotohanan ang nagpahamak sa mga nauna sa inyo, nagpaligaw sa mga nauna sa inyo, nagpali sa mga nauna sa inyo ang kanilang pagmamalabis sa mga salihim, mga matutuwid na tao na binigyan nila. Nagsumobra sila hanggang sa itinuro nilang ito ay mga Diyos o di kaya binigyan nila ng katangiang pagka-Diyos. Dahil sa gulo na ito sila ay nalihis na katulad ng ginawa nangyari sa mga Kristiyano. Kabilang din sa dahilan Ustad Isa na binanggit ng ating mga scholar, inna hadha al-fi'l mushabahatun bin nasara. Itong gawain daw na ito ay paggaya at paghalintulad sa ginagawa ng mga Kristiyano na kung saan kanilang pinagdiriwang ang kapanganakan ni Isa alayhi salam. So ito ay subhanallah, pinagbawalan tayo ng Islam na ating tularan, gayahin ang pamamaraan ng pagsamba ng mga hindi Muslim. Hudyo man o Kristiyano o ano mapang relihiyon, ay pinagbawalan tayong sila'y gayahin sa kanilang mga pamamaraan. Kaya nga sinabi niya al-Allama, Sheikh Allama Hamud At-Tuwaijir rahimahullah, isa sa kilalang scholar, sabi niya, walang pag-aalinlangan, walang pagdududa na itong ginagawang pagdiriwang sa kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at ginawang Eid, every year Eid, ito ay paghalintulad, paggaya sa ginagawa ng mga Kristiyano na kanilang pinagdiriwang ang kapanganakan ni Hesukristo. At ito ay patunay. Sabi niya, patunay sa propesya o kaya sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na sa mga huling panahon ay darating ang fitna na ang ilan sa aking umma, sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ay gagayahin nila, tutularan nila ang pamamaraan ng mga hindi Muslim, lalong-lalo na ang mga Kristiyano. La tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibr ila akhir al-hadith. Sabi niya, tiyak na inyong susundin at gagayahin ang pamamaraan ng mga nauna sa inyo, na ang kanyang tinutukoy dito ay ang mga Hudyo at mga Kristiyano. Sabi dun sa hadith, kahit pa sila pumasok sa lungga ng isang bayawak, ay susundin nyo pa rin sila, na nagpapahiwatig na talagang kabilang sa umman na ito ay tutularan nila. Tiyak siguradong tutularan nila ang mga ilang pamamaraan ng pagsamba ng mga hindi Muslim na katulad ng napapanahon ngayon na itong Maulidun Nabi, na katulad mismo o kaya katulad ng ginagawa ng mga Kristiyano na kanilang ipinagdiriwang ang kapanganakan ni Isa alayhi salam. Kabilang din sa dahilan ay dahil sabi nila itong gawain na ito ay napapaloob dito yung ipinagbawal ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam hinggil sa kanyang sarili. Yung itra,
yung pagmamalabis sa pagpupuri at pagbibigay pugay sa kanya, sa ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. May isang araw, may isang sahabi na dumating sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at kinausap niya, tinawag siya sa isang katawagang hindi nagustuhan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na mayroong naglalaman ng pagmamalabis, pagmamalabis sa pagpupuri sa kanya, pagbibigay pugay. Anong sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? La tutruni kama ataratin nasara Isa ibn Maryam. Huwag kayong magmalabis sa pagpupuri, pagpupuri sa akin na katulad ng ginawa ng mga Kristiyano kay Isa alayhi salam na humantong na kanilang ginawang Diyos na sinasamba. Kaya dahil sa pagmamalabis sa pagpupuri sa isang tao. Kaya sabi niya, huwag kayong magmalabis sa pagpupuri sa akin. Wa innama ana abdullah wa rasuluh. Bakos ako isa lamang alipin at sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. So ito'y pinagbawal ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At itong, sabi ng mga scholar, itong gawain na ito ay maaaring humantong sa pinagbawal na ito. Na kung titingnan natin, may mga ilang sufiya na nagdiriwang sa kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na gumagawa ng mga subhanallah, mga shirk at mga pagmamalabis na pagpupuri, pagbibigay pugay sa ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kabilang din pala sa dahilan na nabanggit ng ating mga scholar, sabi nila napapaloob sa pagdiriwang ng Maulidun Nabi ang ilang haram, gaya ng pakikinig sa mga nasyid na haram, mga tula na haram na naglalaman ng pagmamalabis sa pagpupuri sa ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, na naglalaman ng shirk. Naglalaman ng shirk yung ilang tula nila sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, o di kaya may mga nagdiriwang na nahaluan ng music. Na itong music na ito, mga kanta, na ito ay haram. Na ito ay haram na gawain. So kabilang lamang to sa mga dahilan na pinatunayan, kaya napagtanto ng mga ating mga scholar na itong gawain na ito, pagdiriwang sa kapanganakan ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ay ito ay gawain bid'ah, haram, idinagdag o kaya wala sa katuruan ng ating relihiyong Islam. Kaya ito ay may tuturing na bid'ah dahil walang patunay mula sa Quran, Hadith at sa mga sahaba na kanilang ginawa ito. So ito ay haram na gawain. Jazakumullah khair. Barakallahu fiik, Sheikh. Sheikh Nasruddin, nabanggit niyo po kanina na ito po ay hindi ginawa ng mga sahaba, ng mga tabi'in, salafus salih. Kung hindi po ito ginawa ng mga sahaba, ng mga sumunod sa mga sahaba, kailan po kaya ito nangyari at kailan po ito ipinagdiwang? Mashallah. So, alhamdulillah, napakagandang katanungan to, Isa Ugali. Kasi yung mga tao nag-iisip, no? Nalilito sila kung ito ay hindi nangyari sa panahon ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at sa panahon ng mga sahaba, mga tabi'in at tabi'in, kailan ito nangyari? Bakit may mga scholar na nagdiriwang dito? At yung iba sa kanila nagpapahintulot pa. Yes. So, yung mga kapatid natin, kailan ba talaga ito nangyari? Ito ang katanungan. Nagkaisa ang mga scholar, mga mu'arikhin historian, na ito ay nangyari sa panahon ng mga Ubaydiyin, Fatimiyin, Daulah Fatimiyya o kaya Daulah Ubaydiyya, na sila yung kabilang sa mga sekta ng Shia. Na ito ay sa panahon ng 4th century. Ibig sabihin dito, mahigit tatlong henerasyon sa panahon ng sahaba, tabi'in, hindi ito nangyari, itong Maulidun Nabi. Sinong unang gumawa nito? Mga Shia. Na ang isang sekta na tinatawag na Al-Fatimiyya o kaya Al-Ubaydiyya. Alam mo ba, nabanggit ni Ibn Kathir at ilang scholar na 6 na maulid ang kanilang inimbento o kaya ipinangaral, ipinakilala. Una, ang pagdiriwang sa kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, kapanganakan ni Ali, kapanganakan ni Hasan at kapanganakan ni Hussein, ni Fatima, at yung kasalukuyang amir nila o kaya imam nila sa panahon ngayon. Kaya sila ay nagdiwang ng 6 na kapanganakan, idinagdag nila itong kapanganakan, pagdiriwang sa kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So, sa madaling salita, itong pagdiriwang ng kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ang unang gumawa nito ay mga Shia, hindi mga Muslim. Hindi nangyari sa panahon ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, sa mga sahaba, mga tabi'in at tabi'in. Dumating lamang ito sa panahon ng mga Shia. So ito ay nagpapahiwatig lamang na ito ay hindi kabilang sa ating relihiyong Islam. Barakallahu fiik. Sheikh, isa pa pong tanong, totoo po ba yung sinasabi ng isang scholar sa atin? Sabi niya,
kapag ikaw daw ay hindi magdiwang o makibahagi sa pagdiriwang ng Maulidun Nabi, ikaw ay maituturing na musyrik o peke ang pagiging Muslim mo. Ano po bang, ito po ba totoo? Sa totoo lang, hindi ko alam kung ito bang nagsabi ng ganito ay masasabi nating tunay na scholar. Kasi pati yung kahulugan ng shirk hindi niya naunawaan. Paano mo masasabing musyrik ang taong hindi nagdiriwang sa kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Hindi naman tayo nag-aalin ng pagsamba sa ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam para tayo ay tawaging mga musyrik kapag hindi natin pinagdiwang. So ang masasabi ko doon ay subhanallah, hindi totoo dahil sa kahulugan lamang ng shirk hindi niya naunawaan. Pangalawa, itong sinabi niya, itong bibigyan natin ng diin, itong sinabi niyang ang hindi nagdiriwang ng kapanganak o yung Maulidun Nabi ay peking Muslim. Sa totoo lang, napakadelikado, mapanganib na pananaw o opinion nito. Bakit? Kasi kung ito ang pananaw ng tao, para niyang sinasabi na ang mga sahaba, mga tabi'in at tabi-tabi'in, maging ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ay peke ang pagiging Muslim nila. Dahil hindi nabanggit na sila ay nagdiwang ng kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito yung hamon natin hanggang ngayon na ibinibigay nating challenge o hamon sa kanila. Saan batayan na nabanggit na ang mga sahaba, mga tabi'in ay tabi-tabi'in ay nagdiwang sa kapanganakan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So itong fatwa o kaya itong sinabi ng scholar na ito ay hindi ito totoo at hindi na dapat binibigyan ng halaga. So ito ay maling fatwa. Yan ang masasabi ko, Ustad Isa. Alhamdulillah. So mashallah, napakagandang usapin ito, higit lalo sa panahon natin yan, particularly sa atin sa Pilipinas, kasi nalalapit na yung pagdiriwang na naman daw ng kapanganakan ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So siguro bilang panghuli, Sheikh, magbigay kayo ng mga ilang paalala siguro. Mashallah, alhamdulillah, no? Alhamdulillah, nabigyan tayo ng pagkakataon na makapagbigay ng linaw o kaya kasagutan sa hinggil sa usaping Maulidun Nabi na ito. So binigyan natin khulasa ang summarize, ang kabuuan ng pagtatalakay na ito. Itong Maulidun Nabi ay ito ay isang may tuturing na bid'ah. Na malinaw talaga na ito ay malinaw na bid'ah na hindi kabilang sa katuruan ng relihiyong Islam. Na ito ay idinagdag lamang, bagong katuruan ay idinagdag sa ating relihiyong Islam. Dahil ito hindi ginawa, katulad ng ating binanggit, na ito hindi ginawa ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Pagkaraan niya ang mga sahaba, mga tabi'in at tabi-tabi'in na itong henerasyon na ito na pinuri ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, na walang kabutihan, walang kabutihan maliban na lamang na ipinarating sa atin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang mga sahaba. So bakit hindi dumating sa atin itong katuruan na ito kung talagang itong Maulidun Nabi ay kabilang sa katuruan ng relihiyong Islam? So ito ay nagpapakita lamang na talagang ito ay bid'ah, haram na gawain. Pangalawa, itong gawain na ito ay makakapasok o kaya ang gumagawa nito ay hindi ginagantimpalaan. Kasi may mga taong naghahangad o kaya umaasa sa gawain na ito na ang kanilang hangarin ay pagsamba at nag-aasa sila ng gantimpala mula sa gawain na ito. Anong sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Sinumang gumawa ng gawain na hindi tugma sa aming ipinarating, ito ay rejected, hindi katanggap-tanggap. Kapag sinabi tayong hindi rejected, hindi katanggap-tanggap, walang gantimpala na ipagkakaloob ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil ito ay haram o kaya salungat sa katuruan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Isa pa, itong gawain na ito ay nalalabag niya yung binanggit natin kaninang aya na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung al-yawma akmaltu lakum dinakum, na itong sa araw na ito sinabi ni Allah, ginawa ko ng kumpleto ang relihiyong Islam, na pagkaraan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay wala nang katuruang wala nang ibang katuruan maliban sa kung anong ipinarating ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya kung sino man ang mag-ibento o kaya gumawa ng bagong katuruan, para niyang sinasabi na mayroon pang katuruan na hindi ipinarating sa atin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga si Imam Malik rahimahullah ta'ala, anong sinabi niya hinggil sa aya na ito? Sabi niya, man amila fil Islam bid'atan yara hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Ano ibig sabihin nito, Isa? Sino mang gumawa ng bid'ah
na kanyang pinaniniwalaan o kaya kanyang tinitignan na ito ay mabuting bid'a, katotohanan na naukusahan niya, naparatangan niya na ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagtaksil o di kaya hindi niya ginampanan yung katungkulan niya. Hindi niya ipinarating yung mensahe na ipinahayag sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi parang niyang sinasabi na, ya Rasulullah, meron ka pang katuruan na hindi mo pa ipinahayag sa amin o kaya hindi mo pa ipinarating sa amin at ito ang pagdiriwang sa kaarawan mo. So ito ay subhanallah, labag, napakalinaw na itong gawain na ito ay labag sa katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa Quran at katuruan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Mashallah. Barakallahu fik at napakagandang usapin ito, Ustad, at naway nakapagbigay tayo ng malaking aral doon sa ating mga kapatirang Muslim, higit lalo doon sa mga nagdiriwang nito, ganun din doon sa mga bagong Muslim na meron silang pag-aalinlangan kung magdidiwang ba sila o hindi. So ito yung magandang pauna sa kanila at alhamdulillah, at sa mga susunod na pagtalakay namin, abangan nyo po yung kasunod na part po ng aming episode. Tatalakayin naman po natin yung kanilang dalil sa pagdiriwang ng Maulidun Nabi. Muli po, nagpapasalamat po kami. Jazakumullah khair wa akhir da'wana wa alhamdulillahi rabbil alamin.